Magandang araw, kamusta po? Muli po ako nagbabalik para sa kwento ni Christine. Akala ni Christine ang paglimot ang pinakamasakit na bahagi ng kanyang pagkatao pero mali siya. Ang mas masakit ang maalalang lahat sa maling panahon. Ngayong bumalik na ang lahat ng alaala sa treehouse at sa mga pangakong binitawan nila ni DJ, huli na ba ang lahat? O ito na ang simula ng pagbangon ni Christine mula sa pagiging biktima? Sa episode na ito, saksihan na isang pagpapaalam na babasag sa puso at ang pagsilang ng isang paninindigan na hindi na muling magpapaapi. Simulan na natin. Christine's POV. Pagkalabas ko ng hearing room, halos hindi ako makahinga. Parang may bumara sa lalamunan ko. Mabilis ang tibok ng puso ko, mabigat ang dibdib, parang sasabog. Ramdam ko ang kamay ni Manang Sita sa braso ko pero marahan ko siyang kinalas. Tin? Tanong niya, may pag-aalala. Umiling lang ako. Ayokong may makakita. Hindi ko na kaya. I need to breathe. My head's spinning. I need to be alone. Lumayo ako na ilang hakbang hanggang sa isang sulok malapit sa hagdanan at doon ako napahawak sa tiyan ko. Nagsimula akong pawisan ng malamig. Nanlambot ang tuhod ko. Sumama ang pakiramdam ko. Para akong isusuka ng mundo. Please. Mahinang bulong ko sa hangin. Please, not now. Napapikit ako. I needed to stop the noise, the chaos. Pero sa halip na katahimikan, mas dumami ang boses. May tumatawa, may umiiyak, may sumisigaw. Kuya DJ! Good morning, cowboy! Hi! Don't leave me! Ang mga salitang yon, bumalik silang lahat. Napapikit ako. May mga imaheng kumislap sa isipan ko. A huge tree, isang puno sa tuktok ng burol. A treehouse, maliwanag ang araw. May dalagitang naka-braid, nakasakay sa kabayo. You can't beat me, cowboy! Sigaw nito. May binatilyong humahabol. Tawa sila ng tawa at doon ako napamulagan. Nanigas ako. Tumigil ang mundo. Ang treehouse, ang burol. That wasn't just a memory. That was real. That was mine. That was ours. I need to go there. Bulong ko. Halos hindi ko marinig ang sarili. DJ, nanlalambot ang mga tuhod ko habang pababa ako sa hagdanan nang may marinig akong boses mula sa likod ko. Ang pathetic mo pala talaga. Hindi ko na kailangan lingunin pa para malaman kung sino. Alam mo, kahit anong gawin mo, kahit maglupasay ka pa dyan, hindi ka pa rin pipiliin ni DJ. Never ikaw, kasi ako ang pinili niya. Ako yung pinaniniwalaan niya. Ako yung pinagkakatiwalaan niya. Tahimik lang ako, hindi dahil wala akong sagot, kundi dahil baka kapag nagsalita ako, tuluyan na akong sumabog. Alam mo kung bakit? Patuloy niya. Kasi DJ thought you abandoned her. Iniwan mo raw siya. Niloko mo siya. You hurt him, Christine. And while he was breaking, guess who was there? Me. I played the hero. I played the victim and he believed me. Kasi unlike you, I stayed. Dahan-dahan akong lumingon. Hindi ko siya maintindihan, pero tumingin pa rin ako sa kanya sa kabila ng kalituhan ko, mata sa mata, na kahit basag ako, sugatan ako I wasn't afraid anymore. Sapagkat kahit hindi na akong pinili, ako naman ang pipili para sa sarili ko. Hindi ko siya sinagot. I just turned my back and started walking down the stairs. Pupunta ako sa burol. Pupunta ako sa puno. Pupunta ako sa lugar na maaaring magbalik sa nawala kong alaala. Babawiin ko. Pagkababa ko ng ilang baitang, narinig ko ang mga yabag ni Marilu. Mabilis, parang may galit sa bawat hakbang. Hoy! Agad niyang hinawakan ang braso ko. Mariin. Napalingon ako, bahagyang nabigla. Galit ang laman ng mga mata niya pero iba ngayon, para siyang baliw. Bitawan mo ko, I said firmly, pero mas sinigpitan niya pa ang kapit. You think it's over, Tin? Halos pabulong niyang sabi. Akala mo ba dahil annulled na kayo, okay na? Hinding-hindi. Napakunot ang noo ko. Pinilit kong kumalma kahit pakiramdam ko, sasabog na rin ako. Nababaliw ka na ba? Hindi pa ba sapat para sa'yo yon? Sayong-sayo na si DJ, ano pa bang gusto mo? Tumawa siya, mababaw lang. Gusto ko, sabi niya, habang lumalapit palalo sa mukha ko. Naisipin ni DJ na ikaw ang dahilan kung bakit mawawala ang batang dinadala ko. Nanlaki ang mga mata ko, para kung binuhusan ng malamig na tubig. Buntis siya? Bago ko pa man makuha ang susunod kong hininga, bigla niyang binigyan ng lakas ang sarili at saka siya mismong nagpatihulog pababa ng hagdanan. Marilu! Gumulong siya, ilang baitang, sapat para mapasigaw ang mga tao sa paligid.
May nagulat, may tumakbo. Ako? Nanatili lang akong nakatayo sa hagdan, parang pinako ko sa pwesto ko. Pagbagsak ni Marilu sa pinakababa, narinig ko ang malakas niyang hiyaw. DJ! DJ, she pushed me! Oh God! Our baby! My baby! Lumingon lahat sa akin, ganun din si DJ at Manang Sita. His eyes questioning at sa isang iglap nakita ko ang buong pagbabago sa mukha niya. DJ's expression shifted, eyes wide, nostrils flaring, jaw cashed. His face darkened with fury, para siyang bulkan na sasabog anumang oras. Hindi siya naghintay, tumakbo siya pababa kay Marilu, agad nitong niyakap habang humahagulhol ito. She pushed me. I told her I'm pregnant with your baby and she couldn't take it, so she pushed me? At doon nakita kong dugo sa hita ni Marilu. Liar! Sigaw ko. You did this to yourself. Ikaw ang gumawa niyan, Marilu. Hindi kita tinulak. Depensa kong sabi. Tumayo si DJ. Mabigat ang bawat hakbang niya palapit sa akin at sa isang iglap, hinila niya ang braso ko, marahas. DJ, stop it. Pumalag ako. Mabigat bawat hakbang niya papalapit sa akin. Let me go. You're hurting me. Pero mas hinigpitan niya lang ang hawak niya. You disgust me, he hissed. You act innocent but everything about you is so toxic. Hindi akong may kasalanan. He laughed, dark, bitter. You always say that. You always play the victim, but every time I turn around, pain follows wherever you go. DJ, please. You are a curse, Tin. Since the day you walked into my life, nothing good ever stayed. You ruined everything you touch. Parang binuhusan ako ng kumukulong tubig. Bawat salita niya ay parang laso na dumidikit sa buto ko. If something happens to my child because of you. Mas lumalim ang boses niya, nanginginig sa galit. I swear to God, I will never forgive you. Ever. Hindi ko na siya makikilala. The man in front of me was a devil. He doesn't know. He doesn't even care to ask. I'm pregnant too, but he cannot see past her lies. I did not push her. Pabulong kong sabi. Halos hindi ko na marinig ang sarili ko. I would never. But DJ just stared at me like I was filth. Get out of my sight. I don't want to see your face ever again. DJ, leave now. Before I say something worse, just leave. Parang binasag nito ang buong pagkatao ko. Wala na akong ibang narinig. Wala na akong lakas. Di ko na pinansin ang tingin ng mga tao. Di ko na pinansin ang sigaw ni Manang Sita. Lumakad ako palabas ng building. Wala akong pakialam sa ulan basta't ang alam ko, makalayo ako sa sakit. At sa bawat hakbang ko paalis kasabay nun ang pakiramdam na unti-unti akong nauupos. Like I was never meant to be loved at all. My clothes were soaked, my shoes wet, but none of that mattered now. Ang gusto ko lang makalayo. I needed to find that place, the only place that ever felt safe to me. Agad akong sumakay ng tricycle and gave directions without meeting the driver's eye. Sa burol tayo, Manong Rex. Maulan, ma'am. Baka madulas doon. Sige na po. Pakiusap ko. Tumango si Manong Rex at pinaandar ang tricycle. Tahimik ang buong biyahe. Wala akong ibang iniisip kundi makarating. I held on to the sides as the tricycle roared through puddles, my heart pounding harder than the thunder. After almost 30 minutes, narating namin ang burol. Ma'am, dito na po. Gusto niyo po ba na samahan ko kayo? Umiling ako at bumaba na. Hintayin niyo po ako, ha? Tumango siya. Sige po, ma'am. Then I started walking. Matarik, pero hindi ko inalintana. Hindi ko inalintana ang sugat sa binti at braso ko nang matamaan ng mga dawag at tinik na kumakalmot sa balat ko. My chest was burning, but my feet kept going and then I saw it, the big tree. At sa itaas nito, may tree house. Hindi siya pansinin sa malayo dahil sa sobrang labong ng dahon ng puno. Still standing, still whole, as if time never dared to touch it. My throat tightened. My knees shook. Why does it still look like this? Parang inalagaan, parang iningatan. Bigla na lang tumulo ang luha ko like a dam breaking. The flashbacks came like a wave, so fast, so loud, so painful. I was 13. It was the first time I saw him, Douglas John Bendacourt. Ang binatang who always scowled at me, yung laging nagsusuplado sa akin. Laging tahimik, laging nakakunot ng noo. Pero kahit ganon, hindi ko siya tinatantanan. Di ako tumigil hanggang sa natutunan na rin niya akong pansinin, hanggang sa napapangiti ko na siya. I started sobbing.
I didn't care. I cried while walking closer to the tree, my fingers brushing against the rough bark. Here, right here. I carved my name beside his. Nandito pa rin sila. Douglas, Christine. Tinadtad ko ito ng ukit. Kahit nagagalit si DJ sa akin dahil sinisira ko raw ang puno, but I did not listen. Stop it din, ang corny mo. Ba't pantigas ng ulo mong bata ka? Pero isang matamis na ngiti lang sinasagot ko sa kanya lagi hanggang sa mapapangiti ko na rin siya. Nilagyan niya rin ang sarili niyang ukit. This tree was ours. This tree house, he built this for me when I was 14. A safe place for your big heart. Then, he said that. I remember now. Umakit ako sa hagdan ng kahoy. Isa-isa, dahan-dahan. Basa ang kamay ko, nanginginig ang tuhod ko. Pero pagpasok ko sa loob, parang binagsakan ako ng mundo. Napaluhod ako at doon, tuluyan ang bumigay ang lahat. My old things were still here. Nakaayos pa rin. Our pictures, our laughter, frozen in time. May photo kami na nakakabayo. May isa na nagtatampisaw kami sa ilog. Sa school, sa tuwing hatid sundo niya ako. At may isa pa, nakayakap siya sa akin habang natutulog ako. Ganoon kami kalapit noon. Hinabilin ako ni Lolo Francis sa kanya na habang nandito ako sa asyenda nila, siyang magiging guardian ko. Everything we once were, still alive inside his treehouse. I broke down. How could I forget this? How could I forget him? Maybe I was too young. Maybe I didn't know what love was back then. But I know what I felt. And I asked for him. I remember now. I made a wish to Lolo Francis. I wanted DJ to be mine at tinupad niyo ni Lolo. Pero sa paraang hindi tama. Sa paraang hindi niya gusto. Sa paraan na may lamat sa pagitan namin. Humagulhol ako ng humagulhol. Bumalik sa isipan ko ang boses ni DJ. Tin, promise me, okay? Don't be an actress. I hate them. Ang babaduy nila. I want you to focus on school. I want you to study where I study. Kapag nag-college ka, papasok ka sa university kung saan ako pumapasok. No distractions. Promise me, Christine. I don't want anyone else touching you. I don't want anyone stealing your light. He said that over and over again. And I promise. But unexpected things happened. I got sick. Sobrang taas ng lagnat ko. Halos mamatay ako and when I woke up, everything was gone. Blanco. Wala akong naaalala. But now it's all coming back. I remember the last thing I saw before the coma. My dad, Claude. He hit DJ. Sinaktan niya si DJ ng sobra. Dito mismo habang yakap-yakap ako ni DJ. Ang naalala ko lang noon kaya niya ako yakap-yakap noon dahil buong magdamag akong nilalagnat. He took care of me pero minasama yun ng daddy ko. I took him the truth before I passed out. I told him walang nangyari and then nothing. Biglang sumakit ang ulo ko. Gulong-gulo pa rin ako kung anong nangyari nung panahong nakoma ako. Di ko nga alam kung ano naging sakit ko. My vision blurred. The pain in my chest grew heavier. Nagdilim ang paningin ko, then bumagsak ako sa sahig. Tin, iha, gising ka na. A soft, gentle voice floated into my ears. I felt a warm hand smoothing my hair. Di ko pa man minumulat ng aking mga mata, I found myself smiling, lulled by the tenderness. For a few seconds, I stayed like that, half dreaming, half awake, letting the memories whirl around me like a dream I did not want to leave. DJ? Bigla akong napamulagat. Napabalik ako ng bangon. Ramdam ko ang malamig na pawis na bumabalot sa noo ko. My chest heaved, my heart slamming painfully against my ribs. But it wasn't DJ, it was Manang Sita. Nakahawak siya sa braso ko, punong-puno ng pag-aalala ang mga mata. Halos nangingilid ang luha niya habang nakatitig sa akin. Diyos ko, iha! Bulong niya, sabay hapdo sa pisngi ko. Ano bang nangyari sa'yo? Kamusta ang pakiramdam mo? Inuwi ka rito ni Rex nang walang malay. Gusto ko sanang sumagot ng maayos pero pagdilat ko ng mga mata ko, nasa loob ako ng kwartong ginagamit ko sa bahay ni DJ. I broke down. I covered my face with my hands and cried. Kasabay ng pag-iyak ko, paulit-ulit kong sinasabi, I remember everything, Manang. I remember everything. The sobs from my chest, uncontrollable, painful. Napatayo si Manang, halos hindi alam ang gagawin. Umupo siya sa tabi ko, hinagod ang likod ko, paulit-ulit akong pinapatahan. Shh, iha, tahan na, bulong niya. Anong ibig mong sabihin? Anong naaalala mo? Halos hindi ko na maintindihan ang sarili ko sa hikbi. Si DJ,
Bulong ko. Galit siya sa akin. Kaya't siguro galit siya kasi hindi ko siya naaalala. Kasi hindi ko tinupad ang mga pangako ko sa kanya. My chest felt like it was being ripped apart. Manang, nawala ang mga alaala ko kay DJ. Kahit anong pilit ko, wala talaga. I cried harder. My hands clutching at my shirt as if trying to hold myself together. Manang Sita didn't say anything for a while. She just hugged me, her hand moving up and down my back, whispering words I could barely understand because of the pounding in my ears. Tin, ihatahan na. Hindi mo kasalanan. But it didn't feel that way. I felt like everything was my fault. I wanted to go back. I wanted to fix everything. Pero paano? Paano kung huli na ang lahat? Habang niyakap-yakap ko pa si Manang Sita, biglang sumalimbay sa isip kong eksena kanina sa hearing room. You are a curse, Tin. Since the day you walked into my life, nothing good ever stayed. You ruined everything you touch. Paulit-ulit nagsisink in sa isip ko bawat salitang binitawan ni DJ. Parang kutsilyo na hinihiwa ang puso ko ng paulit-ulit. Yon ang tingin niya sa akin, malamig. Walang kahit katiting na awa. Parang wala kaming pinagsamahan noon at ang pinakamasakit, binuntis niya si Marilu habang kasal pa kami. DJ made his choice. He chose her, not me. Hindi ko na kailangan ipaliwanag pa sa kanya kung bakit ko siya nakalimutan because he wouldn't believe me anyway. Pinahid ko ang mga luha ko sa pisngi, pilit pinatitigas ang puso ko. Humugot ako ng malalim na hininga bago bumaling kay Manang. Manang, nasan po yung bag ko? Tanong ko, paos ang boses sa kakaiyak. Agad namang kinuha ni Manang ang maliit kong bag mula sa gilid ng kama at iniabot sa akin. Marahan ko tong binuksan, kinuha ang cellphone ko at agad denial ang number ni Kuya Brian. Isang ring lang at sinagot na niya. Then, we're on the way. Nasa chopper na kami ni Brian. Just wait a minute, we're coming for you. Mabilis niyang sabi. Tumango ako kahit hindi niya ako nakikita. Okay kuya, I'll wait, sagot ko. Pinipilit pigilan ang panginginig ng boses ko. Pagkababa ng tawag, dahan-dahan akong tumayo mula sa kama. Sumakit ang ulo ko sa biglaan kong pag-angat pero hindi ko yon pinansin. Hindi na mahalaga. There is no reason for me to stay here anymore. Wala na kami ni DJ. Hindi ko na siya asawa. Tanggap ko na kahit parang bubulwak ang puso ko sa sakit. Gusto ko na namang umiyak. Gusto ko na namang sumigaw pero hindi. Hindi na ako iiyak. Hindi na para kay DJ. Humarap ako sa salamin. Halos hindi ko na makilalang sarili ko. Hindi to ang sikat at hinahangaan na si Christine. Namamaga ang mga mata ko, maputla ang mukha, at parang wala ng buhay ang mga mata ko sa sobrang pag-iyak. Pinikit ko ang mga mata ko sandali, huminga ng malalim at sa mismong harap ng salamin, binitawan ko ang pangako na magiging sandalan ko sa mga susunod na araw. This is the last time I will cry for you, DJ. The next time we meet, it will be your turn to cry. It will be your turn to kneel in front of me. Marahan kong pinunasan ang mga natitirang bakas ng luha sa pisngi ko. At sa gitna ng lahat ng sakit, ng lahat ng pangungulila, may tumitibay na panata sa puso ko. Hindi na ako babalik sa pagiging mahina. Hindi na ako magpapatalo sa sakit. Hindi na ako magpapakababa para sa taong hindi marunong lumaban para sa akin. Pagkatapos kong ayusin ang sarili ko kahit pakiramdam ko, basag na basag pa rin ako sa loob, tumayo ako ng diretsyo. Huminga ako ng malalim, pinilit ang sariling magpakatatag. Humarap ako kay Manang Sita and I murmured my thanks along with my smile. Malaki ang utang na loob ko sa matandang to sa hindi niya pag-iwan sa akin sa loob na 1 taong paninirahan ko rito. Nagpapasalamat ako sa kanya sa mga tulong at turo niya sa akin. Mahigpit ang hawak ko sa bag sa kaliwang kamay as if they were my lifeline. Humakbang ako at binuksan ko ang pinto ng silid. Tahimik ang buong bahay maliban sa marahang tunog ng ulan na tumatama sa bubong. Paglapag ng mga paa ko sa unang baitang ng hagdanan, bumungad sa akin ang biglang pagbukas ng main door. Napatigil ako. Dumating si DJ. Basa ang suot niyang white polo, dikit na dikit sa maskulado niyang katawan dahil sa ulan. Agad kong napansin ang mga mansya ng dugo sa dibdib ng damit niya. Parang huminto ang mundo ko sa isang iglap. Kamusta kaya si Marilu? Pero malinis ang konsensya ko, wala akong ginawang masama sa babaeng yon, kaya wala akong bigat na dadalhin sa sarili ko. Pinili kong wag ipakita ang pagkabigla.
Pinilit kong huwag magpakita ng kahit anong concern. Binaliwala ko ang galit na nakapinta sa mukha niya. Binaliwala ko ang pamumula ng mga mata niya, ang tila pagkadurog ng pagkatao niya habang nakatingin sa akin. Taas noo kong bumaba ng hagdanan, mabagal pero may kumpiyansa. Bawat hakbang ko, pinipilit kong buuin ang sarili kong muli. Pagdating ko sa huling baitang, humugot ako ng malalim na hininga. Tinitigan ko siya ng diretsyo, ngunit nagpantig ang tenga ko sa unang lumabas sa bibig niya. Ano pa ang ginagawa mo dito sa pamamahay ko? Singhal niya. Halatang hindi niya na mapigilan ang init ng ulo niya. Magpasalamat ka at hindi nakunan si Marilu dahil kung hindi, humigpit ang panga niya. Mananagot ka talaga sa akin, Christine. Parang sinaksak ang puso ko pero pinigilan ko ang sarili ko. Di ako po pwedeng umiyak. Hindi na ngayon at kailanman. Huminga ako ng mahaba. Pilit na binabalik ang lakas ko. I met his gaze. Even if my whole soul was shaking, I just want to ask you one thing. TJ, I said quietly, my voice almost breaking. Why are you doing this to me? Ramdam ko ang panginginig ng mga kamay ko, kaya mahigpit kong hinawakan ang strap ng bag ko. Ano bang kasalanan ko sa'yo para gawin mo to sa akin? I sniffed hard, blinking back the tears na kanina pa gustong kumawala. Saglit kong pinikit ang mga mata ko, praying na sana kahit papano mawala ang sakit, pero pagdilat ko nandoon pa rin siya. Galit, wasak, and yet beyond the anger, I saw it. The pain, the regret he could never admit. Kahit galit siya, kahit nilalait niya ako, ramdam ko. May kirot din sa kanya, pero huli na. Huli na para sa atin, TJ. Dahil ayoko na, sobrang sakit na ng mga pinaranas mo sa akin. Do I deserve this kind of pain? Nagmahal lang naman ako. Pinilit kong umiti kahit parang dinadaganan ako sa bigat ng dibdib ko. I went to the treehouse, sabi ko sa kalmadong boses. Halos bulong na lang dahil baka kapag nilakasan ko, sumabog ako sa iyak. Doon sa burol, sa lugar ko saan madalas tayong magtago noon, di ko binawi ang tingin ko sa kanya kahit nanlaki ang mga mata niya. Kita ko ang gumuhit na kalituhan sa mukha niya pero hindi ako tumigil. Kailangan kong sabihin to, hindi para sa kanya kundi para sa sarili ko. Pasensya ka na, DJ. Mahina akong sabi. Tinig ko ay nanginginig pero hindi bibigay. I forgot our memories together. Humugot ako na mahabang hininga bago pinagpatuloy. But kanina I remembered everything. Umiling ako ng marahan, parang pilit tinatanggal ang kirot na pumibilibit sa puso ko. Tandang-tanda ko, DJ. Lahat. Lahat ng moments natin together. Bakas ang pagkalito sa mga mata niya. Parang gustong magsalita, pero pinili kong ituloy bago pa niya maubos ang lakas ko. Minsan ba, DJ, naging mahalaga din ako sa'yo? Yung maganda nating pinagsamahan. Naramdaman ko ang bahagyang pagkabasag ng boses ko, pero pinilit kong ngumiti kahit pilit. Yung panahong masaya ko, na masaya tayong dalawa. Napapikit ako sandali, pilit kinakalma ang sarili. Maybe, I was too young back then. Tumawa ako ng mapait. Pero isa lang ang alam ko, DJ. Mahal na kita noon at gustong gusto na kita. Nakita ko kung paano siya bahagyang napaatras. Kung paano niya pilit pinipigil ang emosyon sa mukha niya. Kahit nahahati ang puso ko sa bawat salitang binibitawan ko, hindi ako huminto. Dahil ito na lang ang kaya kong ibigay. Kaya nga nakiusap ako kay Lolo noon na kapag dumating ako sa tamang edad, I want you. Naglakad ako papalapit sa kanya, ilang hakbang lang, enough para makita niya kung gaano ako nawasak. Dahil unang kita ko pa lang sa'yo, ikaw na ang gusto ko. Tumulo ng luha ko. Kahit anong pigil ko, but I did not wipe it away. Hindi ko na kailangan pang itago. I'm sorry, TJ. Mahina akong sabi at para na lang akong isang batang nawawala. Nawala sa memorya ko ang panahong nakilala kita. Napahawak ako sa dibdib ko. As if trying to keep my heart from breaking apart. Kahit nakalimutan ka ng isip ko, hindi ka nakalimutan ng puso ko. My voice broke completely this time. Because the moment I saw you again, minahal kita kaagad. Without even knowing why. Nanginginig ang labi ko sa pagpipigil ng hikbi. Kaya pala ganun kalalim yung connection ko sa'yo, DJ. Nakatitig siya sa akin ng walang salita, walang galaw. At ako nakatayo lamang doon, sugatan. Basang-basa ng ulan ng mga alaala. This time hindi na ako umaasa ng kahit ano mula sa kanya. Wala na akong hinihintay. I just wanted him to know kahit hindi niya tanggapin, kahit hindi niya intindihin. This was my truth. This was my goodbye.
Sa nangyari kay Christine, may mahalaga tayong aral na dapat baunin. Hindi kasalanan ng magmahal, pero hindi rin natin dapat hayaang burahin ng pag-ibig ang ating halaga bilang tao. Minsan akala natin ang pagkapit ang tanging paraan para maging matatag, pero ang totoo, may mga pagkakataong ang pagbitaw, ang pagpili sa sarili, ang pinaka mapanghamong tapang na maaari nating ipakita. Tandaan nyo, ang mga sugat at pagkakamali ng nakaraan ay hindi definisyon ng kung sino tayo ngayon. Huwag natin hayaan manatiling biktima ng maling akusasyon o ng taong hindi kayang pahalagahan ng ating totoo. Dahil sa dulo ng lahat, ang pinakamahalagang tao na dapat nating kaibiganin at protektahan ay walang iba kundi ang ating sarili. Hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na kabanata. Ako ang inyong kasama at naway maging matapang din kayo sa pagharap sa inyong sariling katotohanan. Maraming salamat po.